guys, ako po si Jackie and welcome to my channel. So ngayon ay January 6, 2022, araw ng Webes at mag-aalas 11 na ng tanghali dito sa Bahrain. So habang ako ay mag-i-steam, mamamlantya ng dam mga damit, mag-share ulit ako sa inyo guys ng isang topic. Tayo ay mga OFW, migrant workers tayo dito sa Middle East or kung sa mga party sa buong mundo or kung saan mang part sa Middle East, dapat magpapasalamat tayo sa ating amo kung ibibigay nila sa atin yung tamang sahod kasi yon ang pinaka-importante. Dito kasi sa abroad, wala tayong ibang source of income. Ang inaasahan lang natin yung monthly income natin sa mga amo natin. So doon lang din tayo umaasa at doon tayo kumukuha ng pampadala natin sa ating mga pamilya sa Pilipinas. Kaya dapat pasasalamatan natin ang ating mga employer kung on time sila magbigay ng sahod at hindi kulang yung ibibigay nila na sahod sa atin. Dahil may mga employer na kadalasan na delay dahil sa mga kadahilanan din nila at hindi sila on time magbigay ng sahod, minsan kulang pa. Minsan uutangin din ng amo yung ibibigay nila na sahod. So kailangan magpasalamat tayo sa ating employer kung tama sila magbigay ng sahod on time. Importante. At pangalawa, pasasalamatan natin yung amo natin kung binibigyan tayo ng tamang pagkain. Kasi pag dito sa abroad, pag tayo ay magtatrabaho dito bilang domestic helper, kadalasan ang tingin sa mga amo natin sa ating mga OFW domestic helper mababa. So, kadalasan, nakaka-experience tayo na binibigyan tayo ng pagkain na So, maraming makakarilit sa akin dahil hindi lang ako ang nakaka-experience, kundi marami pang iba. Dahil nakikita ko din sa YouTube yung mga ina-upload nila na kumakain sila, binibigyan sila ng mga tira so hindi na bago yun kasi dito sa abroad mababa talaga ang tingin nila sa mga OFW na domestic helper kasi iniisip nila siguro taga-linis lang tayo taga-ligpit lang tayo ng mga kalat nila taga-tapo ng basura taga-linis ng kubita nila so ganon ang iniisip nila kaya marami sa atin na nanaka, nakaka-experience na binibigyan ng tira. Salamat tayo kung pumapayag yung amo natin na magluto tayo ng Filipino food. Pag binigyan tayo ng tamang pagkain o binilhan tayo ng bigas o magluto tayo ng gusto natin. Malaking bagay na yun na dapat nating pasalamatan sa amo natin. Importante dito sa Middle East. Kasi nga, marami talaga. Sa pagkain pa lang, naabuso na tayo. Kasi okay. ibigyan lang tayo ng mga tira. Kung ano yung matitira sa pagkain nila, pagkatapos nilang kumain, yun lang din yung ibibigay nila sa mga kasambahay nila. Yun ang kadalasan na nakikita ko. Ibigyan tayo ng internet connection. Para sa akin yun, importante din yun dito sa Middle East. Importante is yung communication din. Yun ang mga importante. Kasi marami ring mga amo na hindi talaga nagbibigay ng tamang sahod. Dapat kumain din tayo kasi kung hindi tayo kumain at wala sa tama yung pagkain natin, wala sa tamang oras, mahirap din yun. Matatamlay tayo don at wala tayong lakas na magtrabaho. Yung lang guys, yung tatlong bagay na importante sa ating mga OFW domestic helper pag magtatrabaho tayo dito sa abroad. Kung pinapakunit tayo sa internet nila, so malaking bagay na yun. Hindi na tayo mga problema sa load natin monthly. Makatawag na tayo sa ating pamilya sa Pilipinas, makausap natin sila through video call. So, yun lang yung mga importante na mga bagay na dapat natin pasalamatan ang amo natin pag tayo ay dito sa Abron magtatrabaho. So, thank you guys sa inyong suporta, sa inyong pag-subscribe sa aking YouTube channel, YouTube channel or YouTube channel. At maraming salamat sa panonood. God bless.